Hello, welcome to Engineer Nabasco Structural Engineering Tutorials. This is a refresher problem na mapapag-aralan natin for combined loading na ginagamitan ng Mohr circle. So, let's start. So, situation 1. A 50 millimeter diameter shaft is transmitting a torque of T, 2.4 kN and a tensile force P of 125 kN. Number 1, determine the maximum tensile stress in the shaft. Number 2, determine the maximum compressive stress in the shaft. And number 3, determine the maximum shear stress in the shaft. So, alam natin na combined loading siya kasi meron siyang subjected siya sa combined loading kasi meron siyang axial force na P and torque na T. So, kapag what comes to our mind, kapag nakarinig tayo ng combined loading, so gagamit tayo ng Mohr circle. So, paano ba ang Mohr circle? Ayan. So, the stress is the napoproduce ng axial force P and a torque T. So, kunyari, ito yung shaft natin. Meron siyang axial force na P sa taas and a torque T na magpuproduce. So, kukuha tayo ng maliit na particle dyan, kunwari, then i-zoom natin. So, napansin nyo na meron siyang dito sa may horizontal plane na axial force na normal stress na mapoproduce. Then dito sa horizontal sa vertical plane wala namang force dito wala namang force diyan na pa horizontal. So paano ba mapoproduce yung normal stress and shear stress? So the tensile stress due to P, normal stress dyan is force over area lang, di ba? So, paano ba kukunin ang force over area? Force natin is 125 kN. So, 100, para maging MPa, so naka-Newton, 125,000 all over pi d squared over 4 area. So, ang diameter natin is 50 mm. So, pi d squared over 4, ang normal stress natin is 63.66 megapascal. Next, kunin naman natin yung shear stress. So, the shear stress due to T is magkakaroon ng, ano ba ang formula ng shear stress? Sana alam niya na ngayon, di ba? It is TP over TR over J. Maximum shear stress yon or the shear stress. Pero, merong shortcut for circular na 16T over pi d cube. So, yun na lang gamitin natin para mas mabilis. So, 16, then, ano pa yung T mo? Shear mo is 2.4 kN meter, di ba? So, para maging Newton millimeter times 10 raised to 6 over pi, diameter natin is 50 mm. So, 16T over pi d cube. So, our shear stress is 97.78 megapascal. Ngayon, meron ka ng stresses. I-plot na natin siya sa Mohr circle, using Mohr circle natin. Sa Mohr circle ba, marunong na kayo mag-Mohr circle? Ang unang technique ko lang dyan, ang hanapin nyo ang word na CR. So, ano ba yung CR? Maghanap ka ng CR kapag may Mohr circle. Ano ba yung C? C is the center, R is the radius. So, plot na natin siya. Ngayon, meron kang X and Y axis. Ang X axis mo is the normal stress and Y axis mo is yung shear stress. Ngayon, plot mo na natin tong horizontal plane. Ano ba tong horizontal plane? Meron kang normal stress na 63.66. So, tingnan nyo. Ipa-plot mo siya sa X na positive 63.66 kasi ang ginawa natin dito is tension positive, compression is negative. So, 63.66. Tapos, meron namang shear stress na po-produce ang horizontal plane na pag gantong ikot, di ba? Pag ganyang ikot. Clockwise, dahil dito, pag ganyan yung arrow, ganyan. So, positive din. So, meron kang 97.78 positive. So, ang coordinate na niyan is 63.66, 97.78. Ngayon, punta naman tayo sa vertical plane. So, ito, yung vertical plane na yan. Paano ba ang ano niyan? Wala namang normal stress. So, nasa 0
0 axis. 0 yung x-axis niya. Then, ang rotation na mapoproduce sa vertical plane is counterclockwise. So, negative. So, ng negative 97.78. So, meron ka ng coordinate niya na 0, negative 97.78. So, you have 2 points. Makakaproduce ka na ng circle dyan. So, bilugin mo lang. Produce ka lang ng circle. Then, connect the 2 points. So, that will be our diameter. So, sinabi ko nga, sa Mohr circle, maghanap ng CR. Ano yung C? Center. Paano ba malalaman ang coordinate ng center? So, para malaman mo ang coordinate ng center, you just simply get the average of the normal stresses. So, ang average lang ng normal stresses. So, ang normal stresses natin is 0 and 63.66. So, find the average lang. So, to find the average, to find the center, get the average of normal stresses. So, the center will be 0 plus 63.66 divided by 2. So, meron kang 31.83. So, yan yung coordinate ng ating center. So, plot ko lang siya. Ito yung 31.83 natin. So, meron ka ng C. Hanapin mo na si R. Yung R natin is the radius of our Mohr circle. So, sulat ko lang yung mga dimensions, di ba? Ngayon, paano kung makukuha yung R na yan? So, pwede akong kumuha ng triangle, right triangle, then Pythagorean theorem. So, R squared is equals to A squared plus B squared. So, kunin ko tong triangle na yan. So, just simply R is equals to square root of 31.83 squared plus 97.78 squared. Diba? So, makakakompute ka ng R dyan na 102.8 megapascal. So, meron ka ng C and R. So, kompleto na ang Mohr circle mo. So, punta ka na dun sa problem. Meron ka ng CR kasi. So, punta na tayo sa problem natin. So, sabi sa problem natin, find the maximum compressive stress in the shaft. So, number 2 muna tayo. Kasi yun yung mas madali nating makukuha. So, ang circle natin is lumampas siya dun sa, nandun meron kang negative axis. So, ang maximum compressive stress, ito yung mga principal stresses natin. Yung principal stresses is yung zero stresses, zero shear stress. Walang shear stress, or yung just simply, yung mga x-axis lang. So, etong point, yung maximum compressive stress, nandito naman yung point na maximum tensile stress. 'Di ba? So, punta muna natin yung maximum compressive stress kasi yun yung mas madaling makuha dahil meron na tayong value na 31.83. So, gagawin mo lang dyan, yung radius mo, ito yung radius mo, minus mo lang ng 31.83. So, makakaproduce ka ng maximum compressive stress na 70.97 megapascal. Negative yan kasi nandito sa left side. Next, the answer in number 2. Next, in number 1. What is the maximum tensile stress in the shaft? So, maximum tensile stress, sabi ko nga, ito. So, ang maximum tensile stress dyan is simply dalawang radius. Diba? Minusan mo ng ito. Yung 70.97. So, ito yung coordinate nitong axis na to. Itong point na to pala, sorry. So, 2R, 2 times 102.8, so simply diameter, minus 70.97, meron kang tensile stress na 134.63 megapascal. So, that will be our answer in the maximum tensile stress in the shaft, number 1. Next, number 3. What is the maximum shear stress in... So, ang ating shear stress, maximum shear stress, tandaan, is kung ano yung radius natin. So, tingnan nyo, bakit nga ba yung radius? So, asan ang pinakamalaking y value dito sa circle na to? 'Di ba? Nandito, tsaka nandito. Tama? So, paano mo malalaman ang coordinate niyan? So, kung meron kang center,
is just simply the radius, di ba? Then dito rin sa baba is just simply the radius. So the maximum shear stress natin is R radius. So ang Tmax is 102.8 megapascal. So yan. Madali lang ang Mohr circle. So tandaan, kapag may Mohr circle, kapag combined loading, gagamit ka ng Mohr circle. So kapag na-establish mo na yung mga stresses mo, hanapin mo na yung, i-plot mo na yung gawa ka na ng Mohr circle. Then hanapin mo na yung CR. So ano ba yung C? Center, yung R is radius. Then simply ayusin mo na lang yung mga dimensions, makalalaman mo na yung maximum stresses.